Maganda po Third ito year college for- na si para po Maybelline. ito sa mga Para matatanda masuportahan sa ang school pag-aaral, 2025 nagtitinda ito ng mga damit 2028. online. Ay, yung ginagawa ko to support my studies is nag-online selling ako. Nagbebenta ako through online, po-posting ako sa gabi, ganyan. Kung ano-ano yung binebenta ko to support my studies. Pero nang magpandemya, napilitan itong tumigil sa pag-aaral. Hindi na rin kasi sapat ang kinikita sa pagbebenta ng mga damit. Kasi nung pandemic po, nagkaroon po kasi kami ng financial problem. Kasi po, yung company na pinag-workan ng papa ko po is nagtanggal po sila ng mga employee. So, yun po yung reason kung ba't po ako tumigil. Pero nung pandemic din po, sumikat ang pagbebenta online, through online. So, tinry ko po siya. And then, tuloy-tuloy na po hanggang sa ngayon. Mabuti na lamang daw at nakilala nito ang isang student-run organization mula sa Pangasinan. Compassion presents Tao Ota, Comedic Musical Show. Hindi bali na bumagsak. Basta, pantay ang pagkakalapat ng eyeliner Bilang ko. isang beneficiary ng Project Compassion, no, sobrang laking tulong nito. Dahil sa Project Compassion, nakapagbayad ako ng exam fee ko, pero hindi lang dahil dito. Natulungan din ako ng Project Compassion para ipagpatuloy ang aking pag-aaral. Kaya naman upang makatulong sa iba pang nangangailangan, si Maybelline isa na rin sa mga volunteer ng nasabing organisasyon. Alam mo, isa ako sa mga voluntary na tumutulong sa production na ito. And natutuwa ako kasi alam ko na itong stage production na to, mayroon ulit kaming matutulungan kagaya ko na estudyante. This organization called Compassion seems to me na that in the education, no one will left behind talaga. I felt so good, yun sa conceptualization stage pa lang. Kasi alam ko maraming mabubuting tao at alam ko maraming magvo-volunteer. Ngayong Sabado, isang production muli ang ipapalabas ng grupo. Okay, this upcoming production entitled Tao Ota, we just wanted to bring something for the celebration of Valentine's. But of course, we would like to make it much more meaningful than the usual. Naging mahirap umano ang paghahanda ng grupo, lalo pa at lahat ng performers ay mga estudyante. Pero paniniguro ng grupo na hindi ito nakakaapekto sa kanilang pag-aaral. It turns out na parang, ang ganda nga, no? Kasi hindi na nadadama yung academics. At the same time, yung pagiging volunteer pa natin is may mapupuntahang maganda. So, kasi ang sinasabi ko, ang motivation ko lagi sa mga volunteers at sa lahat ng performers, this is for Project Compassion. And malay natin, isa sa atin in the near future, maging beneficiaries ng Project Compassion. At gusto natin, yung mga gustong makapag-aral, na walang capability, na bumalik sa school dahil walang pambayad ng tuition, yun po yung sinabi ni Ma'am Sim sa akin na gusto ko meron tayong maibalik na estudyante next year. May malalim ding mensahe ang nasabing concert. We want to assure our viewers sa darating po na Sabado, hindi lang tayo tatawa, hindi lang tayo iiyak, hindi lang tayo mag-enjoy. At the same time, this will be an eye-opener po sa lahat ng audience. Gaganapin ang nasabing concert sa Calasiao Sports Complex sa ganap na alas 4 ng hapon. Bukas naman ang kanilang grupo sa nais na bumili ng tickets na nagkakahalaga ng 20 pesos at merch na nagkakahalaga ng 150 to 250 pesos. Jose Robert Invintor para sa Luzon Headlines.